kinagat ng amin nga. Nga mabal nga kagatunan. Oo. Masublik, kailangan na nga. Nagdansan sa kayo. Oh, may tagalan na tibuos. Ano po? Ayok na tayo. Pati, mahala ka buos na tempo tibuos. Ayun. Ay, di, nagpinta sa ati pagkabilan min eh. Tani, tapay bubuos na si kayo. Kita nyo man, kita nabiyag nga buos tani. Oh. Tayon! Tayon! Sige, muna ka magnaan! Darwan nga makita. Allah. Itini, hantay nga kailangan. Dapat kayo, itini, oh. Iramraman ako. Nagkatoyin na si kayo. Ala! Kahira! Ay, nagaduti at kagatan. Nagirigatan. Nagduti buhos na. Nagduti. Ay, abo. Nagkikitagala ti buos kakabsak. Oo, see? Naimas manin ti ikam-kamot mo man dito yun. Ay, pinaman. Nagado, kinagat ng amin nga. Nga mabal nga kagatunan. Ay, na. Ano nga baso nga taday ito eh? Ado, mga kwa sigunit, dapat babasit ni. Apo, kinagat ng amin nga mga anon. Kinagagat na nga talaga tim ima ko, no? Kumatang kayo, 1.5 lang timay sa baso. Kung kailangan ko damdaman na ito, eh. Gumatang kayo, tikwa. Siyempre, nagrigat tagala, kurang pa iti 1.5, kita nyo na, kadadotikwa na, oh. Aduti, at kakagat-kagat na, eh. Ay, napo. Narigat na talaga. At ready ka, Kelta, mapantay lang ako dahito, jalaod. 1.5. Wala na ako sa damdam. 1.5 tikwa. Gatangan da nga ta, di may sa baso. Gatangan da dati, narigat, nagala ko. Huwag garod, ni Marites gayam ka nun eh. Nagkat kutunan, siguro 1.5, may sa baso, mabalinan niya. Mabalinan. Mabalinan. Magbanglo. Taing, hindi ka kasukatan kelta ko. Mga alaalam, yay susuunong atin nila, bagayam mo, takwa.